baby, Kenny Nene sa paling nagaganda, nagigapaya, balik-senen sa mga Ken ugali, Japon na matalo sa amin, tawanan ni Ilocano, gaang mag-idiya panawin. I want it, baby, narumpi, anong unisan makontinggi, at ay balasang anadamili, talay sa tupay sa tumaputi. I want it, di kami sada, kapag bakita ng tanitin na, dagitin neneng nagpukauda, inuyuda. I want it, di maisada, intarayda, at anong saminti bakit, tanong mo man siya'y napikit. Makapahili yung mga talaga ni kasi balong. Natinaw na yung ubo, magkano? And syempre, taga ni like and share siya. Ako ay manipulipatan. Tapos ayaw kang nakumansyon ko pa ay. Request and dedication na kulada. Why? Isubrita man. Nagbayan kita nawin ni baby Kenny Neneng sa balin ladawanda, luwag kawesta, kinurang tela, pati bantay iparangda, awan ti prenot pagkaakda, awanan ni Ilocana, gaang mamuki di yun unana. Ayawan ay narumpi, anong umisan mapampindi, at ay balasang anadamili, kalasang tupa.